Guys, ngayon gagawa naman tayo ng masarap na palaman sa tinapay. Ang homemade cheese sauce or cheese whiz. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ingredients: 1 cup grated cheddar cheese, 1/2 cup parmesan cheese, 1/4 cream, 1 cup fresh milk, 1 teaspoon salt, and few of orange food coloring. Instructions: sa isang pot, ilagay ang fresh milk at buksan ang apoy sa medium flame. Lagyan ito ng asin, parmesan cheese at grated cheese. Then, haluin ito mabuti. Next, ilalagay na natin dahan-dahan ang food coloring hanggang maging cheese color ito. Hinaan lamang ang apoy at ipagpatuloy lamang ang paghalo upang maiwasan ang pagkasunog ng ilalim. Guys, siguraduhin lamang na mahina ang apoy para hindi kumulo ito at hindi masira ang mixture ng gatas. Huli nating ilalagay ang cream bago ito maluto at haluin lamang mabuti at pwede nang alisin sa apoy. Serve with fries, biscuits, breads, or pasta. Enjoy! Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!